Good morning! Nakaalis na si Chris, guys. And then, nakalinis na rin ako sa taas. Sa kitchen. Ayun, tinulungan ko na si Jackie magsabon ng floor. Mag-scrub. Ayun. Tapos, half bath na ako. At grabe, ang init kanina. Ang sarap kapag maaga kang pinagpapawisan talaga. So, yun, naligo na ako. I mean, katawan lang kasi bawal pang basahin ang aking kulay. Tapos nakaramdam ako bigla na yung pagod na yung antok kasi di ako nakatulog masyado kagabi. Ang sakit kasi nung ulo ko dahil sa biyahe, layo, QC, ano ba yun? Mother Ignacia pa eh. So ayun, tapos gabi is traffic kasi pauwi na yung mga namasyal, diba? Sunday kasi kahapon eh. Nung papunta doon, walang traffic, pero nung pauwi na kami, papuntang MOA is bongga bells. Naloka, parang stop and go na naman. Kaya nahilo ako na sobra-sobra, and then, ayun nga, hindi ako nakatulog. Kaya naghilamos na rin ako ng maaga para, sabi ko makaidlip na muna. Total na gawa ko na rin naman yung sa shopping ngayon, ready na doon. So after lunch naman lagi yung dating no ni Kuya Rider eh. So edit mode na muna ako, guys, and then tulog muna ako. Gandang umaga, happy Monday. Good morning. Nakaligo na ang Lucia. Tulog na naman siya. Grabe na pisngi, oh. Laylay na. I'm sorry. Ginising ni Tito Mark, oh. Ginising, oh. Ah. Aching. Luching. Ano yan? Ha? Ano ba ching-chingan dyan? Ano ba ching-ching na yan? Kugating kita. Gusto mo kagating kita? Ha? Gusto mo kagating ka ni tita? Ha? Gusto mo kagating kita? Ha? Gusto mo kagating kita dyan? Wag, tito. Grabe. Guys, tingnan nyo. Sarap ang hininga niya. Bango-bango. Tingnan nyo. Gigil. Yeah. Amoy. Ay! Amoy. Sali. Amoy, sali. Amoy, si Lucia. Mia. Balaga. Jaga. Oh, sila naman humalik sa pisngi mo. Rashes ka na naman. Huh? Ana? Ha? Google ang ilong. Ay, para sa glakad. Parang sakang. Ito talaga simple ang banat dete. Hey guys, dito kami sa MOA. Pasyal si Natsu and si Lucia. Hindi siya nakakatulog kanina pa sa bahay. Sa taxi na. Wow, kasi malamig. Ayaw niya talaga. Tsaka bilan na rin namin ng stroller at sasama daw yan sana sa bazaar. Makikibazar yung batang yan. Wow, ang kuya, oh. Tuwan-tuwa, oh. Ay, medyas. Naiwan? Naiwan medyas, kuya? Ang taba-taba mo talaga. Kaya kasi siguro init na init. Ano? Kala ko
Ah! Wala may butos. Let's go. Kumain na kayo? Quick. KKK tayo? Ha? KKK? Kanya-kanya. Kanya-kanyang kain. Tara. Bili lang kami ng ano, stroller ni La Ching Ching. Oh, Ching Ching Ching. Walker na pala. Ayan. Yung pang newborn. Hindi mo naman nakita tayo yun. Doon yun sa ano, hypermarket. Kain tayo. Dito kami sa Bangus ulit. Ayan. We have bangus, syempre. Wala nang bangus. Tapos sinigang na hipon, sisig, pakbet, and paru-pagulong. Kain tayo. Ayun o. Paru-pagulong. Ayun. Hindi ako nang ano isawsaon. Pepo. Ano mo to, Pepo? Yung sisig. Haluin natin. Oo. Tirahin mo na yan. That's it, guys. Yaya. Aminom ka na. Ang dami-dami kasi dala. Joke lang, guys. Sana lang na magkakapatid yan. Ay, nako. Yan, pauwi na kami. At gabi na. Itong Lucia eh. Gusto talaga sa malamig eh. Borlogis na naman. Sanay. Tapos si Natsu eh, ginala lang din talaga. At nalulumbay siya sa ano. Nalulungkot sa bahay lang. Aminom ka na. Yaya, tigilan mo ako, Yaya. Hindi kita pa sasahurin. Alex. Hindi sumama si Chris. Alam niyo naman yun eh. Ayaw talagang sumasama sa ano. Sa mga mall. Ano? Bakit? Bebe Gel, uwi na tayo, Bebe Gel. Tapos na pamamasyal, Bebe Gel. Mamaya na daw, Tita Moy. Gusto niya pa dito, Tita Moy. Lamig dito eh. Ano? Ayan, di siya sumama, guys. Sa baba lang siya nagstay. Nanood ka na nanood. Wala kang homework. Tapos hindi pa napipick up yung ano, yung parcel. Bigla nga kasing umulan, di ba? We're home na pala. Ayun. Lakas ng ulan. Abutan kami. Hindi na lang, hindi kami nabasa. Nakahanap kami agad ng taxi. So, ayun guys, we're gonna say goodnight na. Super short lang ng vlog ngayon na kasi wala namang ganap eh. Kaya pumunta lang kami ng MOA para pagbigyan yung bata. Kasi iyak siya, iyak dito kanina. Ayaw niya talagang tumahan. Naiinitan siguro kasi kaninang tanghali. Simula pagkaano niya, pagkaliko niya is maalinsangan ng bongga talaga. Kaya pala is uulan nga. Ayan, mula. So, yun. And then, ano pa? Ayun, busy din kanina sa sa shipping. Kaya, alagaan ng vlog. Anyway, ayun, medyo nag-dark na yung yung aking kilay, which is expected naman yan. Kasi, ayun dito, ayun, pakita ko lang sa inyo. Ayan. Before the procedure, tapos right after the procedure, second day, eyebrow look darker and shaded. Nakita nyo ba? Wait lang. Ayan, oh. Second day, magda-dark siya. Sa 5th day, mangangati na siya and start to form scabs. And then 7th day, bongga na ulit. Katulad na nung first, babalik siya sa parang after ng procedure. Yee! Excited.
Ayun, sa mga nagtatanong pala guys, na ano ko siya, na-avail ko siya ng ano lang ng 10k lang. Ayun, from 18k, na-avail ko siya ng 10k lang. O diba, bongga-bongga na yung discount. Sa ano ko siya pinagawa sa MK by Katie Wong. Ayun, si Miss Katie Wong mismo yung yung gumawa sa akin. And then located yung nila, yung ang clinic nila, ang studio nila sa before sa sa Mother Ignacia. Sa Mother Ignacia pa kami kahapon nagpagawa. Tapos starting tomorrow, ay lumipat na sila ngayon. Nasa Green Belt 1 na sila. Ayun. And then ano pala to guys, may may follow up siya. Yung parang retouch, ayun. Pero after 6 months na. Sabi ni Miss Katie, mas maganda daw kapag after 6 months na. Kasi nga, kapag mga 4 weeks pa lang, ganun is may, pa daw yung, dito, fresh pa daw. Ayun. So, mas maganda daw kapag 6 months na. Para mas lalong maganda. And pwede mo pang kung may gusto kang ipadagdag sa shape, ganun, ipadark, pabago mo yung kulay, pwede ganun. So, ayun lang, mabait siya, nakakatuwa siya, tapos madaldal siya. Kasi yung mga kasama niya, puro gay, nakakatuwa talaga, hindi ka mahihiya, kinakabahan nga ako kahapon, hindi ko lang na-vlog. Tapos sabi niya, basta mga gay lingaw na kaya hindi ka talaga, mawawala yung kaba mo. Kaya yun, nahinayang ako magpa-picture. Kaya wala ako mag-picture ni Miss Katie. Ay, so na lang kapag nagpa-retouch na lang ako. So yun lang guys, lagay ko na lang yung link nila sa or yung IG na lang nila, and then contact number na lang nila. Hindi, ano ba? O, tama, may FB page pala sila. So, lagay ko na lang sa description box yung mga gusto, na lang, until September 30 na lang guys yung promo nila. So, grab yan. Hindi kayo magsisisi. Ang ganda ng gawa ni Miss Katie. So, yun, I'll see you tomorrow. Good night. Good night, baby.